Wow! Paano i-spell yun? DEA. Talagang in-spell niya, ano? Alam ba? Gusto ko to. I heard they are both soldiers. Tama po ba? Gusto mo rin bang mag-jogging sa highway? Well, hindi ko na kailangan mag-jogging, ma'am. Yabang naman ito. Uwi ka na talaga. Uwi yung cake. Bakit hindi mo na kailangan mag-jogging? Kasi? Kasi nakahanap ako ng soldier pa din. Ah! Ah! Paano yan? Paano yan? Paano pag nawawalan ng signal yung soldier mo? Di ba kadalasan minsan busy sila, na ano sila dyan, tapos busy sila nakapag-cellphone. Di ba minsan, ano yung feeling mo? Ano yung feeling mo? Paano mo kinokontrol ang iyong emosyon? Lonely. Lonely. Talaga. Kasi mamiss ko siya. Mamiss mo?